Hi, simulang hilin eh. Nakon. Bigara? Nanay. Palit ako. 5 ang buo. Gusto ka sa pila? 5. Inang palit ang isa. Ha? Bigara. Asa? Bigara nga buwak ba? Pwede. Sila ito. Wala ito po si Muna Renda ng hapon. Lagi, 5 ang buo. 5. Ito po ito itong bahay. Sa palit itong bayan yun. Ha? Asa bang itong bayan yun? Simbahan. Siya. Ilang Isa na anak tay? Ha? Isa na anak? Anak sang igagaw. Kisa mo gagaw? Rosyo. Pilipino. Ito, parinti mo sila ng medyo. Ula, inaagwapo. 4. Kana diyang inahan dani. Pasiaw. Diyang inahan igagaw may namang tagur ha. Awse? No? No? Nanay. Tutingan sa nanay, Beatrice. Oo. Kaya diyang apuhan. Magang apuhan. Ikson. Maulit. Ulit. Ha? Kaila. Naisopya. Nasa isun army? Oo. Huwag si Taybano. Ikson. So, ulit. At ulit. Pilipino ulit. At ulit ang mga Di orang ko takado. mga Silina ba? Mga Pilipino. Kasi Sophia ang lalaki pa. Aliwatan. Kung Sophia ang lalaki pa, burato mo. Abuaton tali. O lalaki pa Sophia. Ngay Sophia. Kisa mo ito sula Sophia tay, kaabot mo ko na to. Ikson. Taybano lagi ang apuhan. Gagi sa mo ito dito sula Sophia. Ija pong kuhan. Sungay. Are you in elevator underwater? Di sungay. No, it's elevator. May na. May. Ay. Hindi ka nang dugay sa mo kunay. Si Mayor ni. Mayor. Kaya yung besyon. Halo ito. Baji! Isa yung besyon mo inom. Baji, isang bisyon. Inom. Ban. Manguyab. Amay uyabo nga. Listen mo ni. Wakul kasi buyang-buyang. Amaji. Wakman iman. Di, aja pakai pijapit eh. Dewa. Ano ay abukuhan mo. Nariga. No. Sa kalahon. Jabal ko ako butong na. Pero matirik. Sige. 9. Stone. Kung wak may sliding, wala na upuhan. Sliding man. Sa ano eh. Inday. Wala amin yung mister. Playdad, playdad mo do. Playdad? Ha? Play mo edad. Ano po na? Kisa may mga asawa. Wak pa eh. Wak ang mga abot? Nam! May pa mo ba? Manyan oras niya. Saka ipadaw sa modem kay murag signal do. Nung kasa ko butong nung be? Butong. Karang mo. What's ayo ra? Ato ila. Hamay. Ano? At lang mga Tagalog mo kasudol ko. Lagot 500 na Sunod. Ihang dawat niya. Kanang guwang. Alright. Kadino, dino. Kadino na sa ba? Kadino. Alta man, hindi na bat. Ito yan? Alright. Alam mo usap mo yan. Sumpah dia naman ito puthaw. Hindi na matasa. Alam may puso. Rob! Kaya nito na ta. Na namin video. Wak na siya niya. O matataw. O tapon dunga. Kainom ka? Wak na ako na. Mayor 65. Hindi na Pila? ako. 65 is. Zinda ni Galino. Samot sa inyo. Grabe mayor, sige nag-live siya. Sige live. Adlaw gabi na dyan na. May buhat. Koon laman ang... Pera gitawag ka. Oh, Idog mali. sige. Salamat sa pagbisita. Sama ni mo nang main si. Yor. Ano sa to din ami kini kay ay food lain. Nailagyan dito sa linya. Oh, sige we. Ha? O manalain. O karaman. Talang na ana, balik ka sunod law. Mugawas na dagay bawo dari de. Ah, sabi na sa
Oh, pag hinihinay. Ako lagi matulog na pagkakain, hindi ka man yun to? Ay, yun to na ka? Pamahaw pa mong to? Palihod to na ron, hindi na pamahaw. Kang mobile pa ka na ito speak tukloy din na. Sa ipang kata ng purami? Ano ni Manny? Itari makanang Kalunod, uri paypay. ikuan makang kuan. Bukid ba? Nasabot na mga murman eh. Kanya ko din hulot to. So, ikaw mo Kung bayad. tanas mani nang ha? Kung unsay ko nang. Ikaw mo bayad. Bayad ka mani, ginani mo mani. Si Terry mo bayad. Ha? Hanggang di bayaran. Rami. Awan na mo ba ni naong nga nang? Di ka ba naka-ari? Tatay mong kaong da Rami. Wala ka kita gahapon. Sa ubo yan. Abe? Kadugong